Hello! Ang lulutuin natin ngayon ay all cucumber, peanut, and pork soup. Dito sa Singapore, mahal yung isang bowl ng soup na ito. At 550 SGD ang isang bowl. Kaya swerte ka na pag nakakuha ka ng 4 na pieces ng meat. Tara, luto tayo! Isa-isahin natin yung ingredients ng ating all cucumber, peanut, and pork soup. Siyempre, nandiyan dyan yung all cucumber. Nandiyan yung 1 cup of peanut. Meron tayong 3 to 4 pieces of dates. At saka half kilo of pork belly or kasim or pork shoulder. Hiwain na natin ngayon ang all cucumber. Pagkahiwa nyo siya ng kalahati, scrapin nyo yung buto. Dali lang siya. Yan. Kasi malambot yung flesh ng all cucumber. Naman tayo sa other half. Ingat lang kayo sa mga talsik kasi siya ay maraming tubig. Kung makikita nyo, kulay brown yung balat niya, pero it's just a mature cucumber. O, diba? Yung young cucumber, kulay green, yung all cucumber, kulay brown. So, maganda na nga siya. Kaya nga, all. Okay. Maganda dito kasi hindi mo na siya kailangang balatan. Pagkatanggal mo ng mga buto, hiwa na agad ang kasunod. Halos yung parang mga pangsigang at saka pang mechado. Yun yung gusto namin para yun ang gusto namin hiwa para mas mabilis siyang lumambot. Siyempre, mas mabilis mo yan. Tapos lalagay mo na rin yung kasama na ang dates. Dito, kailangan maraming tubig para hindi matutuyuan yung pork nyo at saka it will help para mas mapabilis yung pagpapalambot ng pork. So dito sa aking pot, siguro mga more than a half but not more than 3/4 ng pot. And pagkatapos na ito, isasalang na natin siya. Gamitan nyo siya ng patis. Maiiba yung lasa niya kasi iba yung lasa ng patis kaysa sa salt. Iba yung alat na binibigay ng patis. So, ngayon nakasalang na yung ating all cucumber, peanut, and pork. Kaya hintayin natin siyang kumulo. Pag kumulo na, hihinaan natin yung apoy and hayaan natin siyang kumulo at palambutin yung baboy up to 20 minutes. Ngayong kumukulo na ang ating soup, pwede nating ilagay yung all cucumber. This will give sweetness sa ating soup. Tsaka para lumambot na rin siya kasama ng baboy. Lagyan natin ng konting ganito. Yan. Tapos, pwede na natin hinaan yung apoy ngayon. Hintayin natin lumambot ang ating baboy along with our other ingredients like peanut and cucumber. After 30 minutes, makikita nyo naging more transparent na yung cucumber. At saka ang amoy ng aming kusina is sweet and salty. Yummy, yummy. Kaya nakakagutom na. Bango-bango.
Ayun, natapos na natin yung luto. It's time to tikim. Masarap yung soup. Talagang nagpatamis din yung old cucumber. Tapos, tignan ko yung yung baboy. So tender at malasang malasa. Tapos itong mani, makrunchy pa rin. And alam mo yung earthy taste. This is very good and very affordable food. Una, good siya kasi nakita nyo naman pa natin prepare. Hiniwa mo lang old cucumber, yung baboy, ilagay mo sa pot, lagyan ng tubig, then iniwan. And after 20-30 minutes, pwede mo nang kainin agad. Ngayon, kung nakukulangan pa kayo sa alat, huwag nyo nang lagyan yung soup mismo habang niluluto nyo. Pwede kayong maglagay ng toyo with sile. Yun ang magpapadagdag ng spice sa inyong putahe. Kain po tayo!